Marahin na aga sa Induga Boss mga kamamshi. Share na naman lang tayo. Ngayong umaga, ayan, nakabili tayo ng worth 100 pesos ng mga sabit-sabit. Tamang-tama dahil wala na akong sabit-sabit dyan. Buti na lang is dumaan si kuya. Ito yung mga nabili ko. Bumili ako ng tatlong haba ng bawang, tatlong haba ng paminta, at tatlong haba ng chlorine at tawas. At syempre, isama ko na rin to. Dalawang ahente yan. Yung lemon square at saka yung Oreo tang at saka yung tiger. Milestone. Yun kasi yung nakalagay dito sa resibo. Ito yung lemon square. Ayan, iba na naman yung resibo. Dati kasi is yung mahaba na puti. Ito naman yung sa milestone, yung Oreo, Tiger at Dalandan. Bale, ang binayaran natin dyan is worth 533. Tapos sa Lemon Square naman is worth 702 pesos. Ayan, kapit tayo mga kamamshi. Tapos i-share ko pala sa inyo itong ating mga Wesley. Kung mapapansin nyo, hindi ko na talaga na isabit-sabit sa hook for the screen. Ayan, wala na akong time. O diba, ganyan na lang, okay na rin yan. Thank you mga kamamshi. Thank you for watching.